Greetings everyone, how many writers have you known? Well, today, I will introduce to you our very own. This very inspired writer is a Hall of Famer, and we could say he's veteran in industry. People describe him as a prolific writer. So now, let me bring you Mr. Eboran. So sir, what is the role of the writer? Sa ako pag magsuwat gusto na ko nga mga tao ba malingaw, mailahan ko nga ako magsusuwat ko. Ano sa ko maghatag sa ko guide nila. Unsa ning ko ana sa bayan sa kinabuhi bitaw. Magapa-encourage sa ko nila. May akong role na sa akong pag magsusuwat. What effect, if any, does the writer have in a society? Kini maghatag sa kugiya nila ba sa kani bayan sa pagsuwat, maghatag ko lang sa bayan sa kinabuhi sa tao bitaw. Kaya sa imong pagsuwat ana may doon kay goal magtumon lang. Magkakuan sa nila kana maka-encourage pa nila ba sa mga tao nga mubasa mo sinuwat. Can you talk about beginnings? How did you begin writing? Inspired mo kay kung nato sa kuan ba sa mga grade 10 ako. Kaya ako inahan malitan mo Bisaya. Nako sa basa mo kamaon ko basa Bisaya. Namo tong ang ako ginataw kay minus na grado di kay ko sa Bisaya ba. Ako yan suguon sir dili do kay basahan ako di unsay kuan murag sugilanon. Ni bala ka na. Ako basahan tad ako hasta ko ng mga propaganda mabasa na ko. Mo dad ako magsugod ba. Man atong na ang ako mga amigo sa pagibaw na nga kamaano ko basag Bisaya. Nandoon na sa kuan naka-encourage na ko. Nga anak sa writer, inila na writer siya. Ito Primo Solis. Pero sa unang panahon. Kasi nag-ingon ako igagaw. Siya nag-inspire ako ang magsuhat o balak. Maglisod mo dadado kay ano dawato itong kuha ng atong masinuhat. Asa mo ito pa da. Sa alas radyo. Hindi ato Bisaya. Ito, sige naman kung basa Bisaya. Ako balak. Hindi itong susugod ba. Hindi itong unang panahon, rima pa ito. Ano bang iyapiha, bagay sa kuhan. Pinarayang scheme ito. Hindi magsugod. Na primero kong kuhan, suwat na ko, akong pada sa radyo, akong babasa. Ibasa man, di ganahan kay ko, labi na yung mautong makikala. Sinuwat ni Milcerio Iburan, sa Kabatanon, Gas Basil. Nagkaalis ko ba? Ito, nasundan pa ito laing mga balak sa ito nakapadagog Bisaya. Anindot ako napadas pa Bisaya kay pinungutan ako sa kuan ni magsay-say ba katong nakrasya. Ako padaan dito balag ito murag unong kastansa ba ito. Ida sige na kung uting kay sa Bisaya. Wa man ako mabasa kung balak. Di na may laing balak katong may nila ba may nunto tadhana mga balak sa panahon. May ako nabasahan. Akong balak pangita ako. Diri sa suludanan nakita ko dito. Mo ni mga kuan nadasi kay pagsuwat balak pinungo ni kuan pisin di magsaysay dito na ko basa ako nga usalan na padaba pero balak nga na dito wag palapag ko ano sila ba na kani hinao ta nga kani mga bataan na mga tawhana magpadaba mga balak kay kani sila murag maabot yung mga bubalak imputan dito ba pero ako ora nga man nabutang gibasa na ko balak dito pero epatic amo na gid ako kana di ako magsugod sige suwat. Which is the best place in the house for you when it comes in writing? Kuha mo yung lugar ka ng suwat ko, bisig asa mo lang. Dahil sa amo, suwat ko, doon namin ko yung kanang limisita bito. Nagikain na sa Saudi ako ka na. Itong unang suwat ko, doon namin ko yung limisa, gibuhat na ako ba. Kanang itong mga tipak lang sa kuwan taon, kanang bongbong bitaw sa akuan, bongbong itong babae nga akuan. Mato ako lagi mo akuan, gihimo na ako limisa. Putangan ako karton, hading suwat ako, di lima magpapuslot. Di liin ba? Putangan ako karton bitang majungan. Ano madaan na mo ito, iputang na. Anak kong suwat ya. Pero pagkakaroon nga naghan ng mga mall, sigasal ako, SM, Ayala, sigasal lang. Siya ni siyudad. Basta na ibog na ba, kaya wang ito air condition niya sa ito. Di mo na, singit ako sa air condition sa dahan ba. Muna ako mga ako, labi na ako apeli ko contest. Sa gasa ko magkasuat na pag mamamana at na ko magkurihe dito sa kuan mga butang ng mga lugar mga bugnaw at mga mall manindot mo na dito sa bugnaw at pag-isip. Which reason for becoming a writer did you like the most? Ako na una wala ko magkuha nga may mo ko magsusubat mo. Nag-iwan na dasig sa mga kuan
ako mga amigo sa nga makamaon sa ba. Nato sa suwat ko katong ingon ako mga napatikan sa ko. Inindutan lang sa ko, ganahan sa ko. Labi na basa ko sungan nga do mil suri pura na gikan US dapit nga kuan ba kana bang congested kay ba. Naapi ko sa mga maingon nato nga mga pagbubalak may laki na kay mga kuan to sila mga press winner sa to sila. Ako nga naapi na dito. Nag-isip na ko nila nga usa sa kanang upcoming mga kuan ba nga musubang sa moderator ba. No, tinuo lagi na kay karon nga may edad ako kadao ko mga contest kadaghan. Ito dito gani sa kuan dito sa Gawad na wikang Pilipino nagakuan sa mga sugilano na kuan. Sa Ludabi nakadao ko kadaghan. Kani launch ko nila to 1992 do. Dini sa silong na sa kuan ba. Sila si Dr. kuan ba ta? Sana si Rizal Ismares, la Linda Linda Quintana, Alboro. Yung giluons ko nila nga Hall of Famer ko sa pamalag lang. Kay bis kalima sa among kuan grupo na mo sa Batalad. Nagsiksik magi sa mga writer nga nagdaog ba, nga kadaog kalima, may kadaghan. Sila lay kategori sa usa ka kategorya na pinatag kadaog kalima sa balak. Iluons ka na nga Hall of Famer o sa sugilanon, drama bro, mga kadaog ka lima. Na dili, may mo nga, pumunta na mo first prize, mabawala sugilanon. O sa kategori. Sa mga writer ito nga na di si Cebu, sa Mindanao, ako may pagsiksik na ito ba, ako may kinadaghanag daog. Kaya lima ko kinala, na ako itong hikayo na uno man, di, qualified ko ba ako, Hall of Famer. Mato ako kinaunhan kagi, iluons nila ba, di ako sa silong sa Cebu Silvan Center. Nalaki retrato na ito, dako kayo. Nag-appeal mo ito mga retrato, mga patay na ba, doon si Rio. Doon yung Linda ay nag-appeal sa mga patay na laina na nga akong kuha retrato. Buto, nawagtang mo sad. Buta ko kaya nga, nag-appeal ko nila sa mga akuan sa Hall of Famer. What is inspiration? When inspiration ito, gawas akong asawa at una nga, sikutan mo niya. Inspire ko niya. Doon na yung kuhan, ang inspirasyon ako dahil makalit man ako. Dahil magsuot bita ko. So makakita ako, amot maaba ka ng ubang susubat. Ito pa nga nasa bitana bro, makakita ako na nindot yung view. Mura ba kung santo sununan ako bang magsubat ko bala, nindot ka na. Inspired ba ko, sige, usan na ka, ang matanaw ba. Dahil nga naroon makita ko mga bata, usan na ko, ma-inspire ko na magsuot ko bata, pobre, bata. Mahamuan na ako ang ako, bala. Sa sugilanon pa man ako ka na siming inspirasyon ako ang ubang kuan ma-inspire mo tungod sa babae anak lain mo ko sigon sa kuan si mga buta basta ganahan mo ko ba ma-inspire ko pagsuwat. What are your usual subjects? Ako mga subjects sa kuan kana masuwat ko balak musigilanon si madrama no makuan mo ko sa kinabuhi estado bitaw kaya bang mga kuan sa kinabuhi estado kano ba mamsa ron nga mga bata ron nga mga yagits. Mo nagsagaran ako kuan suwat ko na. Maton suwat ko na ko kuan tong ano suwat ko mga bayan mga bata bitaw. Abun kuan buntag na natulog ba bang Dios? Bayan sa mga bata ba nadasa kira. Doon na sa kuan sa kanang mga babae bitaw nga mga binayran ba. Doon na sa kuan sa gabi na apa na to di gabi ang muna gi-apil ako sa kundi day ni-apil ako sa kundi kana gabi na kung subang ang adlaw balak na siya gabi na kung subang adlaw balak na nga bayan sa mga boarding ba na imo busana ako adyo kayo kana bang simple na kayo ba naguan sa naglatid kinabuhi sa mga ingon ana ay ilang mga kuan inspirasyon na abisan po to sa kaulihan ba tao mo sila ya sana sabot ako bisag kuan ngana sila tao gyud sila nga nagpagabuhi ba nga sa tamdon sila dili ato bebe ayon ba kaya may mga boring na pugos lang sa mga hitabo na pero doon naman nagilang gyud po na Ginoo sila maampo gyud po na sila muna akong gikuan muna inspire ko na kuan gabi na kung subang ang adlaw. How does language differ in poetry and fiction? Ang kanang atong kuan, ang ato bitang mga pinulungan bitaw,
ang kalahin ako masuat ko balak kana sa balak ko hasasan mo na ako kuan kana bang pilian ko mga words bitaw gamiton ako di mo ko pa rin uba nga kanang kinaraan bitaw mingon day nga may pangmamatay sa lubnganan pahulay na kuan ba kana mga pulunga ba gikagdan man sa panahon ba di na ngay gamiton sama sa kanta bitaw ng mga kanta nato ng Binasaya ato lagi ko agyot tipas daga makanta balik-balik lang magkusgugma kanang inaira na kanang kuan sa nga mo gyud pa ako ingon nimo kanang unsa gani kuan sa epekto sa kinabuhi karon ato gani pa kuan sa ipahaom ba nagsuwat ko kuan magyapon suwat ko sigilanon nga gusto na ko nga pinag-o ba di pa nang uban bitaw nga kinaraan na kayo na ding may pangmamatay sa lunganan pa hula gikagda na mga punga ba kina usbo gina kuan nagka moderno nga kuan sulti nga kuan may lista ning ana na ba. How do you find the words to describe in your poems or stories? Ako bahay na sa ako mga sinuwat kadam na uban nga kuan bahay sa uban mag-ingon masala nga ila kon mga balak naglatid sa mga kuan mga karaang pamaagi ba. Ako kuan gusto ko kuan ilo ako mga sinuwat nga kada binag-o ba. Di gusto na mga kuan nga marabag giingon na nga magsunod Japon mga karaan nga kuan naga unsay kuan dreams kinabuhi karon ana na ba ipahaom ako kuan ako balak mga words na kuan ipahaom ako sa binag-ong pamaagi ba man ako kuan karon di kay ko tiguan ng mga sana karaang kuan ba ilon sa ko nga kuan binag-o ba. Thank you, sir, for your wonderful time with us. So that was Mr. Melchor Iboran, a prolific writer. Thank you. This is Marilyn Godinez.